Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies.
Memorize Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Magandang araw po, Kolantits. Tawagin niyo na lang po akong Nato. Isa akong SG at libangan ko po ang makinig at manood sa YouTube ng inyong programang Mga katas ng nakalipas. tungkol po itong katas ko kay Monet na isang single mom. Maganda po siya at maputi. Dati na raw po kasi siyang nakapag-Japan. Kaso nung nabuntis, ay hindi na siya nakabalik. Pero may ka-live-in po siya. Kaso naging close kami kasi araw-araw siya dito pumupunta sa agency. Pag natapos ang kontrata niya, iba na namang work ang pinapasukan niya. Isang beses po naawa talaga ako, Kolantis, kasi may sakit daw yung anak niya at kahit pamasaya ay hirap na hirap siya. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Kawawa naman ang babae dito. Brad, sabihin mo na nga yan. Nagka-cry-cry ako. Sabi. Nakita namin. Ako ito. May isang luha ako dito. Yung luha niya, isa yung patak Nagka-cry-cry tapos ako. alternate yung patak ng luha niya. Maniwala na sana ako. Para ng cartoon character. Nagka-cry-cry ako. Kawawa. Oh, Chip. Ako na. Ay, salamat. Nandito na relibo ko. Nato ko. Uy, kauwi. O, Nato. Nato ko. Yung chicks mo dito kanina pa to. Nangyari dyan. Yung mo umiiyak. Kung ako mausap dyan, out na ako. Nagka-cry-cry ako. Salamat, Chip. Nato ko, buti na lang you're here na. Ah, ano? Ano nangyari sa'yo? Kasi, 'Kasi, naalala mo yung dollar ko.
Di ba? Kaya ako ganito magsalita, di ba? Kasi dati galing ako sa Japan. So, naging islang ako ng Japan. Yun. Tapos? Tapos, I can't. Nade-depress na ako. I have anxiety na. Bakit? Ano nangyari? Nato, can you help me? Ba? Ibabulong ko na lang sa iyo kasi baka marinig ng mga ka-office, ka-agency mo. Ano yan? May sakit kasi si Jinjin. Ha? Yung anak mo? Oo, kanina pag-alis ko ng house, 38 degrees yung niya, lagnat niya. Tapos gumaganon-ganon yung eyes niya. Convulsion ba yan? Hindi ko alam, I don't know. Umbos na kasi yung emergency fund ko. Nagastos ko na last month pang pa-vaccine ni Jinjin. Binabaksin pa ba yun? Di ba malaki na yun? Flu vaccine. Flu vaccine. Teka, tapos na rin ba yung kontrata mo dun sa isang trabaho? Tapos Kaya na dito ka? oo. Kaso ngayon kailangan ko na. Kailangan ko na na. Ano ba? Sige, tutulungan kita. Huwag kang mag-alala ko na umiyak. Talaga na to. Thank you so much. You're my savior. Diniin niya. Tagal, hindi ako makahinga. Thank you so much. Kaso, Magkano yan? 3K lang tong pera ko dito eh. Okay na ba to? Wala na talaga. Hindi okay kasi 3.5 yung pampagamot eh. Tsaka Teka lang, mamamasahe pa ako. May naipit pa dito sa pinaka-ilalim ng wallet ko. Ayan, may 500 dito. Saan mo ginagamit yan? Bakit nandyan? Ano yung emergency Emergency fund. Nato, can you ayan. help me? Ito na, 3.5. 3.5. At least may pamasahe ka na rin. Okay. Sus, kung hindi ka lang maputi, hindi ka lang maganda. May darating akong parcel. Paano yun? Dapat isama ko na yun sa utang. Parcel pa daw siya? Nato! Oh my gosh! I'm crying pa. Bakit? Ano bang problema? Di ba? Andyan na 3.5 oh. Kulang pa ba yan? Kasi yung pamasahe ko pa uwi. Pag nabawasan to, di ko mapa-check up si Jinjin. Kawawa naman ng baby ko. Barya na lang to, Di ba 100. ha? May barya ako Kasya dito. na yan. Pwede na to? Oo, nakamotor ka naman, di ba? Hindi ka naman magbibiyahe, di ba? Oo. Sige na Nato, please. Grabe, pati yung Nato! ayan. Ayan na. Okay ka na. Thank you so much. Thank you. Hindi mo ko yatid sa sakayan. Ihatid kita. Tara, hatid mo ko. Kailangan ko na makauwi for Jinjin. Hatid mo ko. Tara. Ayan, ipara mo na ako ng jeep. Para mo na ako. Ay, gusto ko ng ngayon, mag-taxi. Ang init kasi. Mag-taxi? Wala na. Para mabilis. Kasi yung jeep titigil sa lahat ng kanto yan eh. Sa lahat ng Mercury. Titigil yan. May binigay naman ako Sige, sa'yo. ipara mo lang ako. Ipara mo lang ako. Taxi! Ayan, si Bong. Ayan. Kilala. Ay, umandar. Ayan. Sige, sakay na ako. Ingat ka. Ayan. Okay, wait lang. Kuya, sa kanya mo singilin. Ikaw magbayad. Ako? Oo, sige na. Sige na. Kasi hindi to kasya pag taxi 100 eh. Bong, sa kanya masingilin. Bye! Sir, sa'yo daw. Ano special po? Ano to? Tricycle special. Ma'am, hindi ko na yun yung metro, ma'am. Special eh. Oh, special po. Doon po sa may... Di ba bawal yan, Brad? Sa may Petron po, doon sa Block 54. Wala na akong pera dito. Sige na, bayaran mo na. Bilisan na natin. Manong driver, sige na, bilisan mo na. Okay na yan, 500. Sige, ingat ka. Thank you, Nato. Thank you. Thank you. Sanay siyang mag-English Colantis kasi mga naging guest niya dati sa Japan, mga taga-US.
Pero tinulungan ko po siya dahil naawa ako at syempre, may gusto din ako kay Monet. Kaya, isang araw habang nasa trabaho ako, ayun Kim. May naghanap sa'yo eh. Pangalan si Doy. Magkala ka ba, Doy? Sure ka? Oo, Doy. Yun Bakit? Yung kalibin ni Monet eh. Yan ang nga ba sinasabi ko. Sabi ko sa inyo, pag taken na, huwag yung chinat-chat-chat paglasing. Wala, hindi naman ako nanguna. Sabi niya kasi, walay na daw sila eh. Bakit ka? Hindi pa yan niwalay. Pinunta ka dito ng Doy eh. Basta ako lang ka nalaman dyan ah. Brad, ikaw na ako mausap. O sige, sa kausapin ko. Kausapin mo na dun. Problema mo. Wala naman akong problema. Gusto ko lang makausap talaga si Nato. Sige Hindi, kailangan ko sabihin ko anong sadya mo sa kaibigan namin dahil we will protect him. Hindi, walang basta. Bigyan mo lang ako ng chance na makausap siya. Okay lang ka sa harap namin. Okay Kasi lang. pag yung kabay mo dumampi sa kaibigan namin, mata lang ang walang latay. Huwag kang mag-alala. Ako bahala. Ba't ganyan magsalita? Hindi ko nagugustuhin tono mo ah. Alam mo, sayang ka. Anong funny? Maganda ka pa naman sana. Kaso tomboy Uy, ka grabe lang. ka. Pwede na ito naman tiyan din to. Mana daw ako sa nanay ko. Pero, lalaki ako. Lalaki na ako. Kausapin ko lang saglit, okay? In front of me, okay? Okay. Yan na. Doy, Sinama dito. eto na. Ay, Mag-usap Pare. kayo. Mukhang wala namang itong gagawin na masama eh. At saka, nasa teritoryo natin siya. So, bawal siyang gumawa. pare. Tama. Nato, ako si Doy. Uy, makipagkamay ka. Pare, ano yun? Ganda ng katawan, boss. Nag-gym ako. Nato, talo ka dyan. Laki ng muscle eh, oh. Pare, gusto ko lang magpasalamat sa iyo, Nato. Ang gusto daw sa'yo magpasalamat, boy. Bakit? Oy, Doy, ba't ka daw nagpapasalamat? Sa wakas, sayong sayo na. Sakay mo ipadaan. Sa kanya na si Monet. Sa'yo na daw si Monet. Ano masasabi mo na to? Sabi mo sa akin. Bakit? Hindi ka ba galit? Hindi ka daw ba galit? Hindi. Ito isang malaking kalokohan. Kaya nga ako magpapasalamat sa kanya dahil sa kanya na si Monet. Out na ako. Thank you daw. Out na daw siya. Sa iyo na daw si Monet. Anong masasabi mo? Salamat kung ganun. Salamat kung ganun daw. Pero Walang bakit anuman. daw? Bakit daw? Wala, basta ako, malaya na ako. Maraming salamat. Alis na ako ha, So pare. pinapalaya salamat. mo na sila? Oo, yung iyon na yun, pare. Boss, wala ka na problema. Oo nga, no? At least, Malaya na yung pag-iibigan nyo. yun ang... Saan tayo mamaya? I-celebrate natin yan. Usap tayo, kung bahala. Saan tayo? Kahit saan? Yan yung gusto ko sa'yo eh. Ay, salamat. Yan, may signal mo ka na. Sana all. Nakapagtataka lang ko lang, Tits. Bakit magpasalamat sa akin yung ex niya? Sabihin natin ex na kasi wala na daw po sila eh. Binigay niya na raw sa akin si Monet. Sayang maganda si Monet, pinamigay niya lang. So ang swerte ko po, di ba? Kaya, mahal, tanging ka natitira ha. No, it's not happening. Oo nga. No. Saan ka na? Maliit lang yung bahay ko, pero kasya naman tayong dalawa doon. Kung gusto For mo, real? Oo, gusto mo isama mo yung anak mo, okay lang din. Pero kaso lang magbabantay. Even my daughter? Oo, kaso trabaho. Kaso, ando galit naman siya naman. doon na siya kay mama. Okay lang yun. Sanay naman yun sa lola niya. Talaga. Oo, sanay yun sa lola niya. Together, we are forever. Talaga? Yes.
What can you say about that, my love? Masaya ako. Gusto mo talaga akong makasama sa isang bahay? Ibig Oo. sabihin, ganun mo ako kamahal? Ganon kita kamahal. Talaga? Ngunit, Anong gagawin natin ngayon? Celebration? punta tayo sa bahay, mag-celebrate tayo dun. Okay. Nung nakatira na po kami sa isang bubong Colantits, ay unti-unti ko na pong naramdaman ang pagbabago ni Munit. Parang ang weird niya. Sobrang silosa na hindi ko maintindihan. At para bang kinakabahan ako kung bakit nagpasalamat talaga yung ex niyang si Doy. At isang beses, I hate this life! I hate this life! It's because of you! ano bang ginawa You ko? are the cause of my depression and anxiety! Inaano ka ba? Explain to me. Lalabas lang naman ako, Yes, kasama ko naman kumpare. Ano bang, ba't ka nagagalit? So pinipili mo lumabas sa halip na alamin kung ano yung problema. Bakit ako nagka-cry? I'm crying because of you. Bakit ka? Wala na nga akong budget, binigay ko naman na sa'yo. It's not about the budget, it's about your love. Mahal naman kita. Bakit? Sagutin mo. Bakit number 3 yung jersey mo? Sinong kamansari mo ng 3? Sino? Tatlo kayo? Hindi. Sino yon? Kasi ang mansari natin 12. Bakit 3? Sino yon? Bakit sinusuot mo pa rin yung jersey na yan? Ha? Hindi pa tayo. Number 3 na yun ang sinusot ko kasi idol ko si Iverson. Hindi mo At si Dwayne Wade. No, wala. Hindi ko kilala yan. Sino? Kapitbahay mo? Sino man sinasabi mo na yan? Basketball player. Wala akong pake! Kahit sino pa yung Poncio Pilato na yan. Palitan mo yung jersey na yan. Aka na titiklapin ka. Teka lang. Uy! Wag mapupunoy din. Huy! Ayan! 0 na lang natira. Para ako lang sa buhay mo. 0 means ako lang. Ibig sabihin 0, di wala. 0! Ibig sabihin ako lang, ha? Bilog. Bilog? Alam mo nang paka-weird mo. Ano bang nangyari sa'yo? Wow! Tsaka pag It's lumalabas because ka of you! It's because of you! Inuuna mo pa yung basketball na yan? Hindi. Ngayon nga lang ako naglaro. Oh. Gusto ko lang pagpawisan. Susot mo pa yung 3? Kikitain mo? Sino yung 3? Sino kamansari mo ng 3, ha? Ano bang nangyayari sa'yo? Inaano ka ba? At saka nakita ko resibo sa wallet mo. Oo, ano yun? Ha? Kailan ka kumain sa McDo? Ha? Tapos, ang binayaran mo Yun yung 300! Number 3 pa din! Ha? Ibig sabihin talagang napaka-memorable nung number 3 na yan! Sinong kamansari mo? Sinasadya ko bang aabot ng 300 yung... Sinadya mo yun! Intentional yun kasi ganyan kayo mga lalaki! Ganyan kayo mga lalaki, di ba? Binilang Yan yung- kita, yun yung nagpabili ka ng McDo, yun. Price na lang naabutan ko! Ha? Hindi, ikinain mo yun. Hindi mo ba maalala? Ano Tsaka ba? bakit yung bill sa Maynilad? 333. Bakit? Sino si number 3? Ha? Sinasadya mo. Sana hindi mo na lang ako nilive-in. Sana hindi mo na lang ako binahay kung hindi meron ka pa palang mahal. O sige, uwi ka na lang sa inyo. Grabe ka sa akin. Mahal kita eh. O kala ko ba ayaw mo? Wala naman akong sinabing aalis ako. Mahal na mahal kita eh. Mahal kita. Sabihin mo lang na mahal mo ako, okay na ako. Sabihin mo lang yung sincere. Yung Mahal kita. look me in the eye. Mahal kita. Okay ka na. Parang napilitan eh. Sabihin mo, I love you so much. I love you so much. Very much. Yun yung much. totoo. Oh, I love you very I love you too. Malimot ang isang
Metro's #1 Love Radio. Basic! This song is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. Nahirapan ako magbali-baliwan. Ang hirap maging baliw-baliwan. Morning, welcome to Sabi ng Friend Ko. Have you met someone on that level of... Grabe. Pero of- update wala na daw sila. Ay, wala na. Natakot nga siya. Kasi doon pa lang sa ex na nagpasalamat, parang... Kaya pala, kasi parang nasakal daw siya doon sa babae. May sometimes yun. pala Oo, si girl. May sometimes. Kaya Hindi na yun ganun. sometimes, always na yan. Oo, no, hindi, parang hindi na magbabago yan. Kapitay, guys. So, hindi niya talaga mahal kasi hindi niya natiis yung sometimes. ni Weird Ate nga Girl. daw. Paano? Hindi kasi minsan kasi kapag mahal mo, nabubulagan ka pa rin eh. Feeling mo special lang siya at kaya mong kakayanin mo yung pagka-weirdo ng isang tao kapag mahal mo. Hindi niya love enough. Yun lang yun. Kasi minsan eh, di ba, na-attract natin yung same level ng craziness natin. So Yun parang yung may sometimes na rin Oo, si alam Nato. nyo, we attract people, we meet people in the same level of frequency. May dahilan ko, hindi aksidente na namimit mo ang isang tao, nagiging close kayo ng isang tao, nagiging kayo ng isang tao. May same level of frequency kayo kung bakit kayo nag-meet. Yung wavelength. Yung wavelength May nyo. papaano. So, Siguro, may hindi kaweirduhan nga ka lang, kaya lang, Mas- hindi mo mahal enough. Mas malala lang yung kawirduhan siguro nung name mo net. Yun. Ayan, good morning sa inyo dyan sa mga... Baka na ano ka lang, physically attracted ka lang Oo sa tao. nga, kasi galing Japan. Oo, tsaka sabi niya, yung narration niya pa lang eh. Kita mo yung mas lamang yung pag-describe niya physically kesa sa pag-describe niya na mahal ko yung tao. Tapos nung na mahal nagkaroon ng- mahal ko siya despite, pero ang pagka-describe niya maputi, maganda. Maganda. O, so alam mo na physical attraction lang siya. Hindi na siya Nung lumalim. So, nagka-weird- deserve naman, ganyan talaga mga lalaki. Ayan na. Ayan na, guys. Tong tikit-tik. So, yun. Chat nyo na ang inyong kwento sa amin. Uy, good luck. Grabe yung pila ng mga gasoline station kagabi. Kasi tataas ngayon. Nagtaas na naman. 10 pesos sa diesel. Agay. Aray mo. Aray mo. Aray mo. 4 pesos sa gas. Aray mo. Anong Kaya nangyari sa nagka-traffic bansang yung mga Pilipinas? gasolinahan. Pila-pila na naman. Sabi ko, eto na naman tayo. Tas, Ko naman di pa naman ako bumili ng mga galon-galon. Ba't nanggagalon ka ba? Hindi yung, diba, dapat nakapag-ipon ka kasi pag may mga ganyan. So, okay lang ba mag-ipon? Ay, nakakatakot nga eh. Baka Alam ko, hindi siya allowed, di ba? meron naman yung mga, Hindi siya ina-allowed sa gasolinahan kasi delikado nga siya. Lalo ngayon mainit. mag-imbak daw, Mainit. delikado. Kaya yun, tiis-tiis tayo. So, hopefully, nako, Para lang sa'yo. tuloy-tuloy na naman yan next week. Correct. Tataas na naman yan. So pag ano na talaga siya, ano, hindi na siya bumaba ng Hindi katulad pa nga ng siya bumalik sa 50. Oo, 50 eh. correct. So magkano ngayon 70? Mag-i-80 na. Oo, mag-i-80 na. Kanina pa naman may sumulat sa doon lang. Single mom. Sabi niya, magpabayad na lang ako ng bembang. Parang naiisip ko na din yun. Thank you everyone and see you tomorrow! May jowa na kaya yung signal, ma'am? Bago tayo maghiwalay, may jowa na. Sino? Yung signal, ma'am. Ngayon? Hindi yung niya alam, babae, update sa hindi. live. Wala siyang Okay. update. Makakakuha siya ng kasing baliw niya. Ganun naman yun eh. Diba? Bye everyone! See you tomorrow!
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Ayan. Sige, ma'am. Go. Sige. Ayan. Ayan. Go. Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan?
po ng isang sinigang with rice pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Gems ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
saya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang.
Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, kabisyo. Kasama mo manggas para sa siko. Sino ako? Usap-usapan ngayon sa social media ang actress-vlogger na si Ivana Alawi. Matapos Crush niya... ni Mang Kanor. Basic! Matapos niyang inanunsyo ang pamimigay ng 100 units ng iPhone 17 sa kanyang mga followers. Crush ni Uncle, si Ivana. Basic! Makikitang bumili siya ng daan-daang kahon ng mga cellphone bilang pasasalamat umano sa kanyang mga taga-suporta. At dahil dito, umabot sa milyon-milyong views, reaksyon, komento at share sa kanyang post sa loob lamang ng ilang araw. Pero bukod sa excitement, umani rin ito ng matinding batikos. Maraming netizens ang nagsabing hindi sila sang-ayon dahil may bahagi ng mechanics na nag-uugnay sa isang online gambling platform. Ayon sa mga kritiko, maring mahikayat ang ilan na sumubok ng online gambling dahil sa nasabing promo. Sa kabilang banda ay pinagtanggol naman siya ng kanyang mga supporters. Para sa kanila, karapatan niya kung paano gastusin ang kanyang pera at layunin lamang magpasaya at magbigay ng pagkakataon sa kanyang mga tagahanga. Ikaw, kabisyo, sasali ka ba sa promo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pwede mag-comment Nag-post dyan. nga ako dyan ng picture Oo ko. nga. Sabi ko, hi, up sa pamangking ko si Ivana, nakabili na ako ng case ng cellphone.
So, ang mechanics niyan, Tita Max, sabi nga, i-follow yung official page ni Ivana Alawi, tapos, yung page din daw nung online platform na sponsor ng giveaway. At mula doon sa mga followers, pipili ng random winners ng 100 iPhone 17. Ayun lang. Ikaw, anong take mo doon? Wala akong... Okay I lang ba mind yun? my own business. Kung yan na ang ibuhay niya, wala akong pakay. Always. I mean, ang may mga netizens na nag-react. Wala akong nga, paki sa kanila. Marami kasi silang time eh. Hindi nila alam yung buhay ng content creator. Kung anong gusto niyang gawin sa page niya. Kung ayaw mo sumali, okay. Kung gusto mo, adi okay din. Gusto mo manalo? Oo. Join. Diba? Meron masasabi, no? Sumasali nga kayo sa sakla eh. Sugal din yun eh. Diba? Sakla. Sakla, pag may patayong 10 kopas. Ayaw nga niya ganyan? Oo. Yung barya? Maniwala na sana ako. Hindi ko alam Yung eh. nahagis. Hantak kasi yan sa amin. Hantak. Yung tatlong barya? Diba sa perya nga, ang daming beto-beto doon. Mga sugal din doon. Pero pag iba yung gumawa na pumutok yung papromo nila, biglang papansinin na, kanya-kanyang hagel talaga sa buhay. Ikaw nga, nagbibingo ka, pinansin ba namin? O, diba? Ikaw nga, nagbebentahan kayo, postahan nga, kung pag nakuha mo si Tanya Chinita, sige. May ganon? Oo, diba? Aray mo! 1,000 pesos, ang baba naman. Gabi ng pustahan yan. Hindi, I mean, Halata naman natalo yung nakabayan ng ang gano'n 1,000. sinasabi ko dito, So, diskarte ng content creator na parang si Miss Ivana Alawi. O, di page niya yun eh. O, tapos, may sponsor naman siya. tapos, pera niya, tama eh. Pera niya yun eh. Malaya siyang gawin yung, kung ano yung pwede niyang gawin sa pera niya. Di kung... At magpasaya sa kanyang mga followers. Kung may pera, kung hindi ka follower, di wag ka sumali, walang problema. Mag-isip ka ng hindi natin kasi, sabi nga ni Sian Gasa, binash natin si Ivana pero nag-gain pa siya ng 1 million followers dahil Dumagdag doon. pa. So, wala kanya-kanyang hagel sa buhay kung paano mag-survive sa hirap ng bansa. Sa pagtaas ng gasolina, mag-iisip ka ng paraan para kumita. Siya nga, yung kita niya, sinishare niya eh. May mga ibang kumikita nga dyan, di na naisip mag-share eh. Although, okay lang naman yun na hindi na mag-share. Pero, di ba? Ang tanong nga, yung iba, sino bang ayaw ng iPhone? So kaya gusto rin nilang sumali sa mga. Meron din mga content creators na yung mga yung fist bump. 'Di ba? Yung fist bump, tas pag na fist bump mo siya, may pera siyang ibibigay. Tas pag naka-follow ka, So, kanya-kanya. may additional Nakakatuwa pa. kapag may recall yung mga content. Happy talaga ako sa mga taong nagiging success. Ayaw lang naman na maging sugar roll daw dahil doon Kahit naman hindi mag-promote ng sugal si Ivana Alawi, nagsusugal naman talaga, nagbabakara naman talaga kayo, tatawag dyan. Di ba yung bakarat? Silent T. Akala ko kasi bakarat. Baccarat. Baccarat. Narinig ko sa commercial eh. Silent T pala yun. Ako din dati baccarat eh. Iba yun yung ako na yung pakarat. Iba yun. Iba yun. Di ba nagtatalpak din kayo eh. Tapos, Yung sugarol? Yung si Ivana. Akala ko yung May vlogger. crush si Uncle, pangalan din. Ay, sa vlogger? Grabe talaga, guys. Pwede kahoy-kahoy lang dito, guys. Grabe talaga. Ang ganda. Ni Ivana? Nung sugarol. Namigay ng iPhone eh. Si Ivana? Yung sugarol. Hawak niya yung manok niya eh. Hawak na manok? Yung sugarol? Sa bungero. Ay, sa bungero. Sabi ko nga eh. Sabi niya, tuktuga, Ganun yung spelling. Bisaya yung manok eh. Yung manok, sabi ng Tuktuga. manok. Hindi sabi niya sa bungero. Pati siya napatilaok na siya. Yung manok? Yung sa bungero. Siyempre, lagi niya ba naman kausap yung manok? Kausap ng sa bungero? Nung vlogger. Binablog niya lang. Yung pagkain. Yung manok. Tinutuka. Gumano siya. Maniwala. Tinutuka ng manok. Nang sa bungiro. Patay. Talatuka Kaya talaga pala, yan. tumatain na din sa bubong ng Ay! bahay. May mga kumakain. Yung manok. Sa bungero. Sabi niya, hi, Team Riza. Sino nasabi? Yung vlogger?
Sabi ng sabungero. Hindi uy, nanonood ng Team Raisa to si Teka lang, may shoutout na ako yung Taylor sa Sabungan. Hi, maganda yung Taylor sa Sabungan. maganda. May mga sumasayaw dyan nakapanty eh. Talaga? Makanood nga. Aray mo. Abangan mamaya kung may manalo ng Mga 1,500 pesos na hatid sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity. Dito yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali, kumikinang ina! Shoutout sa lahat ng mga sumasali sa trend ng throwback. Baki baka, wag matakot, si Nicole Ayala! Nakakaloka. Kung usong-uso po yung 2016 throwback, na by the way, nakakatawa kasi 'di ba madami pong nagpo-post ng itsura nila nung 10 years ago na kasi. Oh. Pero alam mo, yung 2016, parang it's very near. Actually nga, alam mo, Jegs, when I think of 30 years ago, ang naiisip ko lagi, 70s. Pag ba sinabi sa akin, oy, alam mo, 30 years ago, ay, in my mind, ang inisip ko, nung 70s. Pero hindi eh, ang 30 years ago ay 90s. Kaya Jegs! Nakakaloka! Kaya nakakalimot na tayo na parang, Oo. di ba yung mga reference ko sa mga like for example, dun sa isang meeting, ang binabanggit ko yung flying beam, Mighty Ducks. Na parang inaakala ko parang 10 years ago lang. Pero ilang years ago na yung Mighty Ducks. Yung mga madaming mga kanta na
memorize natin ang mga kanta na 30 years ago na pala sila. Ito pa nga kahapon kasi Na 90s lang yun, ha? Ito nagbaban na parang nagfe-fellowship kami ng mga kabataan youth sa church. So kinikwento ni Mrs. Nilet na alam mo nagustuhan kasi si Sir Jan pinag-uusapan namin. Nagustuhan siya ng ganito niya kasi kengkoy siya. Sabi ko, tanungin mo sila kung alam nila yung kengkoy. Yung ibig sabihin ng kengkoy. Ano ba yung ano po yun? Diba? Alam mo sa totoo lang, madami tayong tayong batch. Akala lang natin naiintindihan yung mga lingwahe natin. Pero in the same way, na hindi rin naman natin naiintindihan yung lingwahe nila. 'Di ba magkaiba? Halimbawa, nung isang araw, yung anak ko, sabi niya, "Oh my gosh, Mom, I'm watching a play. There's a fine shite." Fine shite? Research! Fine shine o fine shite? Ganyan. Yung pala, pogi, may itsura, parang ganon. Fine shite, Fine shite is slang of the Gen Z, Gen Alpha culture, meaning very attractive. So kung halimbawa may itsura ka, o kami dumaan na gwapo, para term nila ang gamit natin. A fine shite. Yan. Pero sana yung borta. Borta. At saka, pwede. Grabe sa usapang throwback. Grabe, totoo. Yung ako talaga, when I think about 30 years ago, naisip ko talaga 70s. Yung mga panahon ng Carpenters. Pero hindi I-minus nyo po ang 2026 by 30 years. Diba? Tama ba 1996? Diba? Imaginein mo yun. Kasi, kaya nga parang halos hindi natin matanggap nung nagkaroon tayo ng yung programa, yung Retro Sabado, saka yung Love Jam. Na ang yung Backstreet Boys ay throwback na. Nasabi ko sa sarili ko noon na grabe, siguro ang tanda-tanda ko na talaga kung nasa throwback list na ang Spice Girls. Nandun na nga po. Nakakalurky! Pero ito yung sinasabi natin na talagang truly age is just a number. Yes. Kasi parang ang feeling natin, nandun pa rin tayo. Hindi na nga lang kasing likse. Correct. Meron na nga lang talagang nararamdaman. Ayan. Kasama na talaga sa listahan ng mga gagawin for the year ang mga executive check-ups. But more or less, kaya mo pa rin namang in a way sumabay sa mga kabataan. Ayan, sinasabihan ka na ng anak mo na, "Mom, I hear your bones cracking." Mom, is that your bones cracking? Tsaka ewan ko kung na-experience mo na to, Jegs, nakakahiya, pero aminin ko na, minsan nakakautot ka na nang hindi mo napipigilan. Nangyari niya sa akin ilang beses. Hindi na nakokontrol yung pag-utot. Nakakaloka. Hindi mo na nagagawa yung muscle control sa puwet mo. Hindi na. Yung bigla na lang siyang sasabay sa tawa mo, o kaya minsan sasabay sa ihi mo, sasabay sa digay mo, o sasabay sa ubo mo. Nakakaloka. Pero, ramdam mo pa rin naman na you can still do things na katulad ng dati. Hindi na nga lang kasing likse at hindi na nga lang talaga kasing bilis. Diba? Pero you can still do it. Parang dito sa industriya na to na meron tayo. Diba? Ilang years na rin man tayo, more than 2 decades na rin tayo dito. Pero we're still doing the same thing. Hindi na nga lang kasing I think kung talagang nakikinig kayo sa amin mula 2 decades ago, talagang mas mabilis. There was a time na yung boss natin, sinabi niya yun sa akin Sabi niya sa akin, "Nicole, feeling ko lang baka medyo bagalan mo yung parang yung takbo ng utak. Ang bilis masyado, hindi na makakope yung mga tao." Ganun. Ganun po ba, sir? Sabi ko, sige po, try ko pong bagalan. Ito na po, your wish is my command. 20 years later, may pagbagal na ng kaunti. Pero yun nga, siguro, and it's also just a reminder na ang bilis lang po ng takbo ng panahon. Let's, totoo that the days are long. May mga araw na parang ang bagal-bagal, but the years are always short. Ito na nga lang yung di ba, yung trend na 2016 and 2026. Ako feeling ko kasi yung highlight ng 2016 ko, yun yung naoperahan ako sa heart. Kaya yung post ko na 2016, I see you. Tapos yung 2026, I still see you. So yung asawa ko kasi kasama ko doon. So parang para sa akin, parang Nito lang siya nangyari. Correct. Diba? Yung pandemic na nga lang yun isa pa yun. Diba? Tingin ko baka dahil sa pandemic kasi walang nangyari sa buhay natin masyado. Ewan. Walang ganap. Parang ninakawan tayo ng ilang taon.
Na walang Siguro, ganap. Totoo. 'Di ba? Yun nga minsan nagto-throwback sa akin yung time na nag-eat bulaga kami dun sa time ng Aldab. Tapos na-realize ko 2015. More than 10 years ago na rin pala yun. Pero parang sa utak ko, yung Aldab nandiyan pa rin lang siya. Alam mo yun, yung ganon. Ang bilis. Ang bilis lang po ng takbo ng araw. So let's just ng taon. Yeah. Doon talaga siya ramdam na ramdam eh. So let's just treasure each day that is given to us. Yung bawat araw. Alam mo, merong isang touching na nabasa ko one time tungkol sa mga anak na yung mga anak daw natin, ito na yung youngest nila that they will ever be. So kung ilang taon siya ngayon, let's say 16, 18, or 17, or 6, or 3, ito na yun yung pinaka youngest. At yun naman nila. talaga na pwede. So kung lalagpasan mo, ibig sabihin yung hindi mo iti-treasure yung each moment na isang buong taon siyang 3 years old, lalagpas eh. Lilipas, magugulat ka na lang isang araw, matanda na sila. At matanda ka na rin. At yun din ang isang paalala sa mga anak. While you are busy growing old, wag nating kakalimutan na yung mga magulang natin, they're also growing older. Ayan, magugulat ka na lang na hindi mo na masasama yung magulang mo na kung saan lalakwat. Kasi nga, hindi na pala kaya. The bone is cracking. The bone is not boning. Diba? Nakakaloka. Grabe, Iba sobrang na, bilis ang ng bilis. ang bilis. Yung throwback ko na story, diba? 2016, nagulat ako, napakaraming selfie o picture ni Diego sa phone ko. Kasi nung time na yon, si Princess was 2 years old. Tapos tuwang-tuwa siya kay Diego. To get the term of let, kengkoy na kengkoy siya. So, ang dami-daming picture ni Diego sa phone ko noong 2016 kasi nung time na yun, 2 years old lang si Princess. Ngayon, 12 na siya. Nandito pa rin naman si Tito Diego niya, pero nanghihingi na siya ng advice sa voice acting. Iba na yung pinag-uusapan nila. Voice acting, paggawa ng poem, pag-express ng nararamdaman. Ganun na. Pero, diba, nasa utak mo, bata lang to eh. Yun nga eh. Diba? Sa totoo lang nga, diba, kagaya nga nung nakaraan, nung isang Sunday na sabi ko, akala ko may event, kasi nandito si Nicolo eh. Tapos may kasama siya, sabi ko, akala ko si Rocky. May event sila ni Rocky. Pagpasok ko talaga, ang tagal talaga ng tingin ko na, si Princess. Kasi sabi mo, si Princess. Parang natigilan talaga ako. Sabi ko, si Princess na ba yan? Kasi nga, bigla na lang siya. Ang laki na niya. At ganun po lahat. Yung mga anak natin. Di ba magugulat? Kunyari, may mga kaibigan ka hindi nakikita na matagal na panahon. Tapos makikita mo yung mga inaanak mo. Di ba? Sa mga kaibigan mo, magugulat ka. College na pala yun. Ang huli ko binili na regalo sa kanya ng Pasko, toy gun pa. Tama. The days are long but the years are short. Grabe. Sobrang ang bilis ng panahon talaga. Totoo yan. Ikaw, anong naging highlight mo sa 2016-2026 trend? Mas na-highlight nga yung throwback ko noong 2001 eh. Yung nakikibaka ka. Yung nakikibaka ko. Ayan grabe yung ilong ko dyan So marami nagtatanong kung nagpagawa daw ba ako ng ilong. Sobrang nene. Tsaka ang tapang. Pero tira mo, senador. Makatira ng senador. Alam mo, to be honest, nag-iisip pa ako kasi diba nag-resurface nga siya. So may mga nag-tag sa akin yan eh. Madami. Medyo kasi diba hindi na nga ako nagpo-political ano tawag doon, opinion. Kasi iba na yung world ngayon eh. Totoo. Sa world noon, feeling ko halimbawa, ito yan, malamang tinira nila yung kilay ko, tinira nila yung ilong ko. Malamang gano'n na siya eh. Wala pang bashing kasi that time. Kasi walang social media eh. Hindi, tsaka parang feeling ko, pag may pinaglabang ka, mangyayari. Especially pag bata ka talaga eh. Hindi, tsaka, Jegs, noong time na yun, yung mga dapat nai-impeach. Ngayon, ano yung ibig mong sabihin? Wala naman ako sinasabi. ang ibig ko lang sabihin, hindi na po ako kasing tapang. Nung 25 years ago. Siguro kasi iba-iba eh. It differs. Parang
ang sabi ko nga dun sa post ko, okay, for context, so may bigla pong lumabas po kasi na video ko nung 2001, throwback. Throwback to ng ng ABS. ABS ang nag-post nun parang TV Patrol 2001. Nung nangyari nung January 17, 2001. So nung time na yun, ito po ay mga rally. So rallyista po ako. Presidente po ako ng Student Council rally. May tinitira po ako ng mga ganyan. So na-realize ko, fast forward, kasi nagtanong ka naman anong highlight, no? Fast forward, some things really never change. Parang ever since pala talaga, hindi ako cut maging Disney princess. Laging warrior. Laging lumalaban. Pero, nag-iiba lang siya ng mukha. Diba? Nag-iiba lang yung face ng nag-iiba lang ng buhay face. mo. So kung yung time na yun, tapang-tapang, kaya mong ako hindi ko na siya gagawin ngayon. Bakit? Iba na rin yung world ngayon eh. Subukan mong gawin dyan, cancel ka, o di naman kaya pwede kang abangan sa labas. Saka may pamilya ka may pamilya na ako eh. Nung time na yun, wala naman akong anak na iintindihin. Tsaka nung time na yan, kaya nagulat ako nag-resurface siya. Kasi yung time na yan, wala pang social media, di ba? So, ibig sabihin, kung hindi mo napanood yung episode na yan, hindi mo na siya napanood. Correct, wala. Isang beses lang siya dadaan. Wala na. Wala, ni-resurface. So, nasa social media na siya. Nakakaloka. Kaya yung may mga scandal dati, kabahan po kayo. Pwede po talaga siyang bumalik. Ibang klase yung Nicoliano, tumitira ng senador. Kaya nga, hindi ko na yung gagawin ngayon. Mahal ko yung mga anak ko, ang asawa ko, ang dami ko pang gagawin. Nakakaloka. Ibang klase talaga. Kaya to be honest, medyo inisip ko din. Tsaka ang tapang, yung pagkunot ng noo ko, nakala mo naman may kilay si ate girl. Ang tapang ng batang yun. Siguro kung ikaw yung nanay ng batang yun sa ngayon, anong sasabihin mo sa kanya? Naku, anak. Naku, anong anak. Anong advice mo sa sarili mo? Naku, anak. Ayan. O diba, tingnan mo yan, Jegso. Meron namang evolution of man na tinatawag. Doon na lang tayo sa itsura. Wag na tayo mag-dwell sa pagtira ng senador. Nakakaloka. Pero I just remember, hindi ko na matandaan tong interview na to. Hindi talaga. Pero what I remember is, yung mga pinaglalaban noon, may mga nangyayari. Yun lang yung gusto kong sabihin. Mukhang hindi ata naiintindihan yung tinuro na. Yabang. Diyos ko po. Sa anak mo pag-uwi sa bahay. Halika nga dito. Ano pinagsasabihan? Sabi mo dyan. Nilalagay mo sa langan yung buhay natin. Nakakaloka. Ay, nako. But anyways, yun lang naman ang gusto nating sabihin, 'di ba? Na may mga bagay talaga na nangyari noon. Na minsan gusto mong balikan, minsan hindi. Pero ang bilis lang talaga ng panahon. Tama. Ang bilis. Sobrang bilis. Kaya especially sa mga bata, yung relationship nyo sa mga magulang nyo. Nako. Minsan magugulat ka na lang, matanda na pala si mami, si daddy. Alam mo, merong isang pinagawa noon yung digital team na hindi ko makakalimutan. Yung hawakan yung kamay ng magulang. Kasi gawin nyo po, dun mo marirealize, matanda na pala yung kamay niya. Ibig sabihin, matanda na pala sila. Hindi, kasi kahit kayo na nga lang mag-asawa eh. Yung minsan yung mag-lock yung mata mo sa mukha ng misis mo. Diba? May wrinkles na. Matanda na pala siya. Matanda na pala tayo. Correct. Matanda na pala tayo. Diba? So let's just cherish each day, Kabisyo. Kasi mabilis ang panahon. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! At tapang at tao. May pagkunot ng noo talagang. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh.
Kakarating ko, binibiktima mo bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw nito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato!
Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio.
Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwento. Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita. Tanya Chinita. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Congratulations! Ay, may nanalo! May nanalong isang babaerong driver Ayun ng lang, yun 1,500 sa Love Knows No Boundaries na hatid sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity! Kung nais mong balikan ka ng ex mo, wag na yon. May mga bagong pwedeng jowain. Dapat mabango yung damit mo. Gumamit ka ng Charm Fabcon Purple Eternity mula sa ACS. Congratulations sa isang taxi driver! Congrats, Leo Amak! Leo Amak! Leo Amak na isang taxi driver, congratulations! Aba, mantakin mo, mahal na mahal ka ng Panginoon na binayaan ka nga today ng 1,500. Kung paano maklaim? Abangan mo, Leo Amak, ang tawag ng... tatawagan ka ng staff ng Love Radio, ha? Aha. At kung hindi ka pa nagpalista, brother, dumaan ka sa aming himpilan, libre ang palista, walang bayad. Punta ka dito sa MBC Media Group Building, Pasay City, katabi ng Star City. May isang paraan pa para manalo ng 1,500. Paano? Kaming mga DJs po, mula kay Tanya Chinita, Uncle Dagol, hanggang sa mga panggabi kila Titangelo Rakitera. Nagtataxi kami, nag-i-in-drive, nag-green GSM, nag-grab, nag-UV Express, nag-angkas, move it. Pag naka-Love Radio ka, bibigyan ka namin 1,500. May 1,500 yan! Pag nahuli ng bababae. Ay, ano ba? Nahuli naka-Love Radio. 1,500 yun, kahit di ka na magpalista. Tapos may isa pa! May mahuli pa tayo, Tita Max. Kasama mo lang. Hindi naman to sasakyan. Hindi. Pagpunta namin sa lugar nyo, area of responsibility nyo sa tindahan, diha man sa inyong balay, sa bahay, o pwesto, sa palengke. Narinig namin, naka-Love Radio ka, nako. May 1,000 pesos, may grocery pa. May grocery pa. Tapos may radyo pa from Astron. Diba? Sa pa inyong gihuwat, paminaw na, ha? Tutok lang palagi sa 90.7 Love Dami! Radio. Rap out! Oh yeah, oh yeah! Put your hands up in the air. Shout out nga pala sa lahat ng nakatutok ngayon. Oy, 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 sino yan? Siyempre, wala nang iba kundi ang Team Bandido. Basic. Team Charlie Papa, UV Express Ivers. Woo! Team Bandido, Madwest yan. Ang tawag sa kanila, happy birthday kay Romel Garcia. Happy last birthday. Happy last birthday. For this year. For this year. Yes. Ito pa si Princess Kahayon Gapas. Everyday daw sila nakatune in sa Love Radio. Mga taga Sinitso, Magnetics Laguna, QA Inorganic. Salamat sa inyong pakikinig. Ito pa, si Joke na may 3 joke. Joke. Uy, 6 na. Nasobrahan na siya. Pero nandito pa si Jobert. Pati na si Kuya Gub Itchy. Ang mga mandirigma natatak for E. For E. E as in apple.
Nilya Parusa, tindahan ni Aling Nilya. Come on! Shout out kay Alfred Marcelino na pedicab driver from Palasan, Valenzuela City. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Jim, Lingwahe, Mario Piamonte, Ralph Espinilla, Lady Parine, Christopher Argata, Francis Albarracin, Oy. Marian Tibes, Chef Lavita, Jetro Caballero, Oy. Buhay Oy. ka, namiss ka na Jetro. namin, Jetro. Okay. Rizal Di Ponce, Estelita Adan, kay Tonet Lualhati, Jobert, Bertodaso, Bulacan Overdrive. Meron pa si Boss Benz, pati na sila Jericho at AJ. Isa pang Jericho. Bakit ganon magkatukayo? Wow, Pati na wow. si Boss Nix, mga taga One Piece Moto. Hiningal na yung matanda. Wala na akong hangin, guys. Happy reunion sa For Sapphire ng San Pedro National High School ng Talaga? Hagonoy, Bulacan. Special mention to... Mention? To pogi-pogi. Maalindog na si President Joey Angelo Lopez. Oy, pag maalindog yan, babaero yan. Aray ko. At sa class advisor, Ma'am Joanne Intacto. Pareho kami, L-O-Y-A-L, loyal, loyal. Oh yeah, kung loyal, ito pa mga loyal daw sila. Mga tuda, dyan sa Pasig. Salamat sa inyong pakikinig. Wow, Pati na si Ate Ibon, salamat sa inyong pakikinig. Gusto ko yan malaking ibon. Pag lumipad malaking ibon, pupunta sa panty niya. Bye! Susunod na po! Dear Lovely Broski! Nakatutok pa naman sa Tilorna pala. Salamat po ha. Dear Love! Sa ngalan po ni Tita Max Tanya at Chinita. Ang Dagol, ikaw ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! No. Metro's #1 Love Radio. Basic!